You can earn literally hundreds of dollars even this pandemic. Yes, correct po. Magkakaroon pa rin po tayo ng kita kahit pandemic. Hi mga momshies and papshies! Welcome back to my channel. I'm Rodaline Plutaryo, mother of 3 children. So kahit po pandemic, pwede pa rin po tayo kumita ng hundreds of dollars. Yes, ito po yung ipapakita ko po ngayon at ituturo. No? Welcome to my screen. As I said before, na pwede po tayong kumita ng hundreds of dollars. No? Nakatanggap po ako ng message dito sa ONLINEJOBS.PH. No? Galing po kay Brandy Egerberg. No? So, buksan ko yung inbox. Mga mamshies and papshies, kung kayo po ay bago sa aking channel, don't forget to subscribe, like, share, and hit the bell button para ma-notify na po kayo sa mga videos na i-upload ko. So, papakita ko po sa inyo yung email that I received from Brandy Egerberg. No? Siya po ay from Chicago. No? Kailangan gumawa po kayo ng profile dito sa ONLINEJOBS.PH. So, ito pa yung message niya sa akin. Hello, Rodaline. I just posted a listing for a Kajabi knowledgeable BA. Please take a look. Let me know if you are qualified or interested. Ito po yung job offer ni Brandy. No? Sabi niya, seeking VA with Kajabi pipeline, automation shops, and love of streamlining system. So, ito yung mga gagawin. So, nakalagay dito type of work full-time and salary $600 per month. And, so, pinost niya lang ito nung May 11. Yan. So, ngayon lang po, no? Sabi niya, na be the vital behind-the-scenes partner to an international thought leader in a creative niche. Chicago, and solo your needs and eagle-eyed assistant to keep your Kajabi site and social media current and consistent. Yan. Create and update daily detailed tasks, lists, and reports per owner. Kajabi implementation maven who can build pipelines, set automations, and update member records. Scheduling social media, impose schedule, mod calendar items, and building ongoing backroom support from virtual events in the form of scheduling, email pipelines, logistical, customer service, prepping invoices, contracts, and completion certificates. Yan. So, sabi niya pa, must have skills or tools, 2 years Kajabi experience. So, I have 2 years experience na po sa manual fire, no? Most ng ginagamit ko po doon is yung Kajabi, no? And Microsoft Office, Word, Excel. So, ihasap po tayo dyan. Google Docs, Sheets, and Calendar. Yan. Ito, so, schedule familiarity with LinkedIn, Instagram, YouTube, Facebook, Pinterest, and Twitter. Yan. So, ipapakita ko po sa inyo, no? Kung ano-ano yung mga ginagawa dito sa Kajabi, no? Pero dun sa previous videos ko po. Meron po akong 2 videos doon about sa Kajabi, yung pag-edit and pag-upload po ng video. So, siya naman po dito yung pag-maintain po ng mga contacts niya, no? So, dito, kung pupunta po tayo sa Kajabi, no? Ito yung naman niya. So, may website, product, sales, marketing, and people. So, pupunta tayo dito sa people. So, tuturo ko po sa inyo kung paano mag-add ng contact dito. Yan. And then, click natin tong add contact. Add single contact. Yun. Lagyan mo ng pangalan, last name, email niya, and then grant offers. Ito nga po yung modules. Yan. So, ganun lang po kadali gamitin itong Kajabi, no? So, kaya mamshies and papshies, patuloy lang po yung pagandahin yung profile nyo, no, dito sa ONLINEJOBS.PH. And gaya ko, no, patuloy pa rin po na nakakatanggap po ako ng mga job offers sa iba't ibang company po sa US. For now, ayun lang po muna ang tinuro ko, no, kung paano gamitin ang Kajabi pag-add po ng contacts, no.
So, if you like my videos, don't forget to comment para ma-upload ko pa po or ma-improve ko pa po yung mga dapat kong gawin dito sa channel ko. And then, don't forget to like or dislike para malaman ko pa po kung ano yung mga dadagdag ko at tatanggalin no, sa aking video. So, subscribe and hit the bell button. Yun lang po, Mami and Pamshis. Bye! I'll see you on my next video.